Hello guys! This is Mommy Alex. Ngayong araw na to, mag-unboxing tayo dahil dumating na ang parcel na hinihintay ko. Kaya, huwag na natin patagalin. Mag-unboxing tayo para makita nyo kung ano ang laman nito. Handa na ba kayo? Kaya, tara! Buksan na natin. Dito na yung parcel. Baba ko lang yung ano ha. Kaya po siyang Skynet. Ayan guys. Meron tayong BM800 plus V10 X Pro, kulay niya itim. Ang in-order ko kasi dalawa. Ito naman BM800 V10 X Pro Black Gold. So yun yung laman guys. Ayan. Ito na yung in-order ko. Ayan, tingnan natin ha. Ito na yung in-order ko. Ano? Ito pwede siya sa radio, recording studios, and computers. And meron siyang XLR P2 cable. Ayan. Ito yung mic niya. Ayan. Gold. Ba't ibang kulay siya. Condenser microphone cat. Professional studio. Ayan. Tingnan natin anong loob. Tingnan natin kung anong sa loob niya. Kung okay ba ito? Paano ito buksan? Ito po siya buksan guys. Ayan. Ayan na siya. Diba? Ito yung sa condenser niya. Tapos ayan na yung gamit. Ito na yung mic. Ito yung mic na gold yung kulay. Meron siyang manual. Ayan. Ito yung manual niya. Manual. Ayan. Ito naman yung condenser ng mic. Para hindi siya masyadong condenser siya. Ito yung sa niya, yung sa yung keyboard. Ayan. Ayan po siya. Ma-adjust mo yung yung sound, yung niya, volume niya. Tapos may Dodge mute original sound, male voice, female voice, children voice. Ang cute po nito. Show up. Tapos face lap, kiss, don't laugh, proud, pretty boy, ouch, too hard, brother, follow, laughter. Ito yung mga yung sa pag
pag nagsasalita ka tapos may ano ka na magpalakpakan, magtawanan, ganun. Ito lang pala yung pindutin mo. Ganyan, ganyan. Di ba? Ang ganda. Ayan, kompleto yan. Ayan. Ito yung ayan. Ibalik na natin to kasi itong regalo ko to. Iregalo ko to, itong isa kay Gina Obanez TV, kay BFF. Ito yung pang-exchange gift ko sa kanya. Ayan. Ito yung pang ano ng mic. May stand, may ano siya. Meron siyang, ito naman yung adjuster. Ayan. Ito yung sa chargeable ng mic. Ito. Hindi ko pa na-check yung manual niya. Ito yung mga wires. Ayan. Ito yung wires para sa mic. Ayan. Ito yung wire para sa mic. Ito naman yung nandito yung stand. Yung pang mic holder stand. Ayan. Ibalik ko na siya. Ayan, kompleto. Para ayan. So okay. Okay ang ano niya. Okay siya. Sana matuwa si BFF nito. Magustuhan niya yung regalo na ito. Kasi makakatulong ito sa kanyang sa kanyang pagla-live at sa kanyang sa YouTuber, kasi isa siyang YouTuber na kagaya ko din. Kaya sana masiyahan siya, ma-appreciate niya yung regalo ito. Medyo may kamahalan siya pero worth it naman. Okay lang. At least magagamit mo. Diba? So, ayan. Balikan na ito. Ito yung latest guys. V10. Yung V8. Ano lang yun. Yun yung old. Yung luma. Ito yung bago. Kaya siya mahal. Kasi bago siyang labas. V10. Tsaka napakaganda nito guys. Kasi ano siya, condenser siya. Ayan, i-sarado ko na. Ayan. Kang BFF ang gold. Ayoko kasi ng gold. Ang sa akin naman ay itim. Black yung sa akin. Ito. Ito yung sa akin. Kaya, babalutin ko yung sa kanya mamaya kasi bukas magkikita kami. So, ito yung sa akin. Ayan. Huh? Same lang. The same lang. Pero iba yung kulay ng mic. Gusto ko ng itim na mic. Ito yung mic ko. Ito lang yung pagkaiba sa aming dalawa. Ang mic. Kasi ayoko ng gold. Ayan. Maraming salamat po sa lahat. Ayan na po yung ating pag-unboxing. At saka maligayang Pasko. God bless. Bye-bye. Sana nag-enjoy kayo.